Magandang araw po mga kaibigan. Sa ating pong pagtatanghal ngayon, pag-uusapan natin isang very sensitive issue. May kinalaman po ito sa kahirapan. Sinasabi na pag disgustado ang taong bayan, maaaring magkaroon ng security implications. Pero for us to understand kung ano ba talaga yung sitwasyon, pag-usapan natin yung tungkol sa kahirapan. Alam po ninyo mga kaibigan, mga ilang dekada na nakalipas, natunghayan natin. Ako po yung nasa media mula noong dekada 80, ang dagok at gupit ng tadhana sa ating bansa. Ito po mula doon sa matinding baha sa Ormoc, papaminsalang lindol sa Baguio at Central Luzon, at pagputok ng bulkang Pinatubo. At kamakailan lamang, sa Zamboanga, noong nakalipas na 2009, nagkaroon ng pagka-aklas. Pagkatapos, nagkaroon ng lindol sa Cebu at sa Bohol. Pagkatapos ay yung Bagyong Yolanda. And during the time of President Duterte, nagkaroon ng Marawi Siege. Ngayon, kaakibat natin ang mga problemang may kinalaman sa kahirapan. At sinasabi na merong Build Back Better programs ang alinmang pamahalaan. Sinasabi, bukod sa rehabilitation, kailangan magkaroon ng reconstruction. Pinakamatinding dagok sa ating bansa ay ang naganap noong po namang nakalipas na unang quarter, unang 3 buwan. Ito po yung COVID-19 pandemic. At marami po ang nawalan ng trabaho, pati po yung ating mga manggagawa sa loob at labas ng Pilipinas ay problemado rin. Yung mga manggagawa nasa ibang bansa, yung nasa cruise ship, kinailangan umuwi sapagkat wala nang nag-cruise ng mga mamamayan, no? Mga banyaga at mga Pilipino. Ganun din po naman yung ating domestic consumption ay nabawasan sapagkat maraming nawalan ng trabaho. So kung sinasabi po na ganito ang sitwasyon, anong kinabukasan natin? Meron bang mga mahihirap? Saan ba naroon ang mga mahihirap? At ano ba ang kinabukasan ng ating bansa bilang isang bansa at bilang isang lipunan? Kasama po natin si Dr. Jose Ramon G. Albert. Siya po ay isang BS in Applied Mathematics, summa cum laude, at Department of Science and Technology Scholar at awardee for Excellence in Mathematics sa De La Salle University, at merong Masters at PhD mula po naman sa State University of New York sa Stony Brook. Siya po ay Senior Research Fellow sa Philippine Institute for Development Studies, Secretary General ng National Statistical Coordination Board. Siya po ay isang professorial lecturer sa De La Salle University at Statistician 5 at Chief ng Statistical Research and Training Center. Siya po ay naging Pangulo ng Philippine Statistical Association from 2014 to 2015 at Regular Fellow ng Social Weather Stations from 2006-2003, regular member ng National Research Council of the Philippines at member ng International Statistical Institute. It's a pleasure na makasama si Dr. Jose Ramon Albert. Magandang araw po sa inyo at ano po ang inyong pananaw sa nagaganap ngayon? Yes, please. Magandang araw sa iyo, Melo. Maraming salamat sa iyong pag-imbita sa akin ngayon. Yes, please. Okay. Maraming salamat sa iyong pag-imbita sa akin ngayon, no? At siguro maipakita ko lang muna yung PowerPoint ko, no, para if you can share with yung access sa PowerPoint para ma-share ko sa discussion ngayon. Yes, please. I think you need to make me into a host. Yes, okay. Coming. Sandali lang po. Okay. Okay. There you go. All right. Sige, yes, salamat. Please. All right. So let me just share my screen. Yeah. All right. Yan. Nakikita na mo ba, Melo? Maliwanag. Okay. So, sa ating pag-uusap ngayon, para ma-frame ko lang muna yung gusto kong sabihin, baka kung saan ako mapunta. No? So, una is gusto natin pag-usapan, gaano ba karami ang mahihirap at maaaring maging mahirap dahil sa sitwasyon na nangyayari ngayon sa Pilipinas at sa buong mundo, no?
Pero bago ko pag-usapan yung sitwasyon na gano'n na ano ang tansya natin kung tungkol sa kahirapan, kailangan muna nating bigyan ng pansin na yung a few issues. Una is ang Pilipinas, kasama sa maraming bansa, minomonitor natin ang kahirapan. Gusto rin nating bigyan ng pansin specifically yung mga official na bilang tungkol sa kahirapan dito sa Pilipinas. At dahil ito ay mga past na datos na kinolekta ng ating Philippine Statistics Authority noong 2018, nakadalawang taon na. So gusto ngayon natin malaman ano kaya ang maaaring nangyari mula nung nagka-COVID-19. No? So una, masasabi natin na ang pagmomonitor sa kahirapan sa Pilipinas ay nakatakdayan sa batas. No? 20 years old na yung ating batas na ito, tinatawag na Social Reform and Poverty Alleviation Agenda, na sinasabi nito ay dapat merong ginagawa ang pamahalaan para mapababa ang kahirapan. No? Pero pag sinabi natin mapababa, kailangan may panukat tayo. So marami tayong panukat tungkol sa kalusugan, pagkain at nutrisyon, kalinisan sa tubig at kapaligiran. At meron din tungkol sa mga kinikita naman ng tao at pamilya. So ang NEDA ay inaatasang magsabi kung ano yung tinatawag na poverty threshold. Yung poverty threshold yan ay masasabi natin magkano ang dapat kinikita para siya ay masabing mahirap o hindi mahirap. No? Ngayon, sa ating bansa, tulad ng sinabi ko kanina, merong mga plano ang pamahalaan sa tinatawag na Philippine Development Plan, at meron naman din ang ating bansa ay kasama ng maraming bansa ay nagsabi na kailangan by 2030 yung tinatawag na Sustainable Development Goals, walang sinuman ang nasa matinding kahirapan by 2030 at wala dapat maiiwan sa ating pag-unlad. Dito sa Pilipinas, paano natin gagawin to? No? May isang ahensya, yung Philippine Statistics Authority, na responsable sa pagpapalabas ng ating mga datos. Kasama na dyan yung tungkol sa kahirapan. At may bago nga sang pinalabas na panukat tungkol sa tinatawag na multidimensional poverty. Pero medyo komplikado pa yon. No? Pagtuunan na lang natin muna ng pansin ay yung tinatawag na income poverty, o gaano karami ang mga mahihirap pag ang panukat natin ay yung mga kinita. No? So ang ginagawa kasi ng PSA, tinitignan niya yung kinita ng tao, yung income na tinatawag, at kinukumpara yan kung mas mababa sa tinatawag na food poverty line. So yan ay mga labis na mahihirap na mga tao kapag mas mababa sa food poverty line. So yung bahagdan ng populasyon natin, o di kaya mga bilang ng pamilya na mas mababa sa food poverty line, at pag binilang naman natin yung buong kabuuan na populasyon o yung mga dami ng mga pamilya, yan ang tinatawag na subsistence incidence o extreme poverty incidence. Mm-hmm. Kapag dinagdag naman natin yung mga hindi lang pagkain, kundi mga dapat nagagastos din sa edukasyon, sa bahay, sa pabahay, sa kalusugan, etc. No? Yan ang tinatawag na total poverty line, no? o poverty threshold. So pag mas mababa pa rin sila doon sa poverty threshold na yan, siya ay mahirap. Kapag mas mataas ng konti doon, siya naman ay hindi mahirap, no? Kung mas mataas doon sa level na yon. Yan ang mga hindi, o yung mga natitirang bahagi ng populasyon natin na hindi mahirap. Ngayon, ang PSA, kinukolekta niya yung datos na ito every 3 years. Kada 3 taon, nagsasagawa siya ng survey. Dati 40,000 yung mga households na sinesurvey nila. Noong 2018, naging 4 na beses ang dinagdag niya, no? Ang hindi lang dinagdag, ang naging sample niya 160,000 ang tinarget nila na ma-interview. Pero traditionally, ang ginagawa, 2 beses pinupuntahan sa mga bahay, tinatanong yung mga kinita at ginastos nung nakaraang kalahating taon. So nung pagdating ng July, tatanungin ano yung mga nangyari sa unang kalahati ng taon.
Tapos babalikan nila yan sa Enero sa susunod na taon para kunin yung ikalawang kalahati ng taon kasi diyan na lumalabas yung mga bonus, mga Christmas bonus, no? Mhm. Etc. So, tulad ng sabi ko kanina, marami namang panukat ng tungkol sa kahirapan dahil pwedeng isipin natin yung gutom, tungkol sa hindi siya marunong, ang mga anak ay hindi marunong bumasa, hindi makapunta sa paaralan, may sakit pero hindi makapunta man lang sa doktor, no? Walang trabaho, mamatay ang isang anak dahil may sakit na dala sa maraming tubig o kaya sa COVID. No, so maraming mga batayan tungkol sa kahirapan pero ngayon ang naka-focus lang muna tayo yung sa kinita, no? Kunwari, no, halimbawa lang to kung ang kinita ng 3 pamilya, yung isa 15,000 sa isang buwan, yung isa naman more than 130,000, yung isa naman 3,600. Tapos tinitignan natin kung ilan ba sila sa pamilya, yung dami nila. So titignan yung kita kada tao. Tapos i-kukumpira yan sa tinatawag na poverty threshold. So kung mas mababa sa poverty threshold, kunwari yung una at saka pangatlo, mas mababa sa 2,000 kada buwan, kada tao. So immediately sasabihin natin yung buong pamilyang to at lahat ng taong nandito sa mga pamilyang to, sila ay mahirap. So 2 sa 3 tao ang masasabi natin at 2 sa 3 pamilya ang masasabi nating mahirap. At pag binilang naman natin ang mga tao, kabuuan ng tao, 13 tao sa 15 tao ang masasabi nating mahirap, no? Dito sa halimbawa ko sa aking slide, no? Pero meron ding mga NGOs tulad ng social weather stations nangongolekta rin ng ibang datos na self-rated poverty. Magpapakita ng show card, no? Papakita nila, sasabihin nila, saan ba kayo naroon? Mahirap ba kayo? Di mahirap o nasa linya, no? So, iba ang panukat nilang yan dahil mismong pamilya ang tinatanong nila. So, hindi natin dapat i-compare yung mga datos doon sa na ginagawa ng PSA at saka SWS. Hindi sila magkapareho, no? Ibang panukat. Parang yun yung ating ngayon nagiging diskusyon tungkol sa mga second wave ba o ganyan-ganyan. Kasi kung iba yung definition natin, ibang panukat natin, hindi tayo magkakaroon ng agreement. Yun daw, wave kaway-kaway lang. Oh, yan nga. Yan, dalawa na yung wave natin. Isa wave galing sa'yo, ako second wave. Yeah. Okay. So, marami ngang panukat, no? Yun na nga yung kanina ko rin sinabi na ang PSA, meron din siyang index ng multidimensional poverty. Pero sa UN, nagsimula ito, yung idea na magkaroon ng multidimensional poverty index. Pero medyo komplikado pa to. Ayoko na munang pag-usapan to. Ang gusto lang natin pag-usapan ng gusto, yung opisyal na estatistika tungkol sa kahirapan batay sa mga ginastos na nakalap sa Family Income and Expenditure Survey ng Philippine Statistics Authority, no? So noong 2018, nag-calculate yung PSA na ang kailangan ng isang pamilya na may 5 miyembro ay 10,000 sa isang buwan, no? At kapag pagkain lang, 7,500 ang kailangan nila. Ngayon sabihin niya, ang liit naman yata, yun ang madugo yung kanilang procedure dyan, paano nila makuha yung poverty line na yan, no? Pero ito'y ginagawa ng matagal na, 20 taon na halos yatang ginagawa ito ng PSA at saka yung mga naunang mga ahensya nito, no? So anyways, noong 2018 lumalabas na kung bibilangin natin yung mga pamilya, 3 sa 100 pamilya ang masasabi nating sobrang hirap, no? At pag sinabi pa nating yung mahirap lang, no? 12 sa 100 pamilya ang masasabi nating mahirap. In other words, parang 1 sa 10 na pamilya, no? Ang masasabi nating mahirap. Pag binibilang naman natin ay tao o populasyon, masasabi natin na ang 3 sa kada 20 Pilipino ay sobrang hirap, no? Tama, 5 pala. Tama ba yung sinasabi ko? 3 sa kada 3 out of, tama. 3 sa kada 20 Pilipino ay mahirap at doon sa 3, isa doon ay sobrang hirap, no? So yun ang ating mga current estimates ng Philippine Statistics Authority.
based doon sa kanilang ano. At dahil si Melo, ikaw ay napakalakas sa akin, kaya gumawa pa ako ng mapa no, para mapakita natin saan ba yung mahirap, kasi yun yung tanong mo sa akin, no? Saan ba naroon yung mahirap? Okay? Saan po ba ang mahirap? Ang konsentrasyon ng ating mahirap, kung titignan natin yung poverty incidence o yung bahagdan ng populasyon sa bawat lugar, bawat probinsya, na yung Lanao del Sur, yan, mga Sulu, Basilan, sila yung tatlong masasabi natin na probinsyang mataas yung poverty rate. Pero dahil ang mga lugar na katulad ng Basilan, kukonti lang yung tao doon, kahit na sobrang malaki yung bahagdan nila ng populasyon na mahirap, hindi ganun karami ang mahirap doon sa Basilan. Na maraming taong natatakot pumunta doon, no, sa Basilan, kaya hindi ganun karami. So hindi natin masasabing in terms of numbers, meron pang mas maraming lugar na mahirap katulad ng Albay, no, a few other areas in Visayas na talagang sobrang hirap, no. So ito yung difference natin kasi nga depende sa definition natin. Pag tinignan natin yung kabuuan ng datos, kung poverty incidence lang at sinasabi natin na yung mga high poverty areas ay yung mga kung saan naroon yung 50% or more ang poverty rate, Lanao del Sur, Basilan at Sulu ang masasabi natin. At moderate poverty naman, ayan, meron akong pinakita at meron naman mga areas na mababa lang yung poverty. Metro Manila is one of them, Ilocos Norte, Laguna, Rizal, etc. No? Pero pag tinignan natin yung bilang ng mahihirap, iba yung magiging ma-identify natin na high poverty, moderate, high, at least poverty. No? So, ang sitwasyon natin is, parang yun, pag namimili tayo ng Miss Universe, no? Kung ibahin natin yung criteria, iba rin yung magiging sagot natin. No? So, kailangan maintindihan natin kung ano yung criteria, specific criteria, para masabi natin yung ating description. No? Ngayon, hindi lang naman mahirap kasi nung isang araw, medyo naipit yata yung isang senadora dahil meron siyang sinabi na hindi dapat daw binibigyan yung middle class. Kasi, I mean, medyo ang pagkaka-frame kasi yata ng programa, no, sa social amelioration program ay tulungan yung mahihirap. Kaya lang nagtanong itong senadora, isang senadora natin, sabi niya, kung mahirap, akala ko ba ganito lang karami ang mahirap sa atin. Bakit 75% ng mga pamilya ang tinulungan? 18 million out of 24 million Filipinos, families. So tama yung tanong niya, kaya lang siguro medyo naipit siya dahil sinabi na kagad niya na ang middle class, ganyan, hindi naman sila nakakasweldo yan, ganyan, hindi naman nila kailangan ng suporta. Tuwang ako pag nagsasalita siya eh. Ha? Hindi, pero nagsasalita siya eh. Pero in a way, it's a manner of conveying the message. Yes, exactly. Yung pagsasalita. Paraan ng pagsabi niya, kasi naman ang pinanggagalingan niya dahil siya rin nagpapasweldo sila. So, kumbaga, continuously binibigyan nila yung mga empleyado nila. Pero nakalimutan niya, hindi naman lahat ng tao ay kasing yaman niya. Na meron din ibang mga tao na namumuhay, na mga small businesses, na kahit na may regular employee sila, kung hindi pumasok, hindi nila binibigyan ng sweldo, no? So, kaya hindi niya naisip yon. So, medyo konti lang ang pagkakamali niya sa pagkakasabi niya, no? Pero in a way, ang punto niya is sana yung ibang pera kasi na yon, mas natutulungan yung talagang nangangailangan. Kasi sa katulad sa India, 1.2 billion katao meron, ang binigyan nila ng tulong mga nasa 200 million na tao. Yung talagang sobrang hirap ang binigyan nila. So tayo, ang binigyan natin 75%. So 3 sa 4 na pamilya ang binigyan natin, no? So pag tinignan natin tong distribution na pinapakita ko ngayon sa inyo, no? 3 million lang halos ang mahirap na pamilya. Pag nagdagdag tayo ng tinatawag na low income but not poor, na parang ang kinikita is between 11,000 and 22,000, madadagdagan halos nagiging 11 million. No? Pag sinabi pa natin yung lower middle income, ayun, doon nalalabas yung halos ito yung tatlong na target doon sa social amelioration. Low income plus a little bit of the low middle income. No?
the poor, the low income but not poor, at saka yung low middle income. Silang tatlo ang parang nata-target. At ang punto naman ng senadora bakit nga yung lower middle income? Pero yun nga medyo mali yung mas maganda sana ang pagkakasabi niya para mas naintindihan. Kaya lang daming nagalit sa kanya, no? Tuntua sa kanya. Pero nakakaawa rin naman kasi medyo hindi rin naman, I mean, she had a point, kaya lang hindi lang It was the manner of saying. Andun lang Yun na nga So it's not the message but also how you say the message that matters. Of course. So, abutin ng 31 million talaga yung tutulungan, di ba? Ano? Sorry? 31 million persons yung tutulungan natin. Sa previous slide natin. Ang tutulungan natin is parang lumalabas 75% pa nga halos kasi so parang lumalabas halos 75 million people effectively ang natutulungan or more, mga 80 million kasi ang mahihirap mas malaki yung pamilya nila no. Okay. So in a ways, out of if you have 100 million, you can estimate you're going to help 80 million with the social amelioration program, no? 80 million Filipinos at 18 million times family of 5, no? Let's say an average of 5. Ngayon, pag tinignan natin kasi nga ang issue natin is hindi lang naman talaga yung mahirap yung natamaan, everybody got affected. Low income at middle income classes din apektuhan. Saan ba naroon? Pag tinignan natin yung distribution by urban and rural areas, kasi ang alam natin ang mga Metro Manila, Cebu, yan yung mas nagkakaroon ng concentration ng COVID ngayon. Doon sa mga areas na urban, mas malaking bahagi sa kanila ay lower middle class at yung mga low income and not poor. Pag pinagsama-sama nito, 7 out of 10 na nasa urban areas ay nandito sa dalawang grupong to. Konti lang yung mahirap, no? Kapag dinagdagan natin yung rural areas, yung concentration nila roughly about 65% or more, maybe a little bit. Yung concentration ay yung mahirap at saka yung mga low income but not poor. Low income but not poor. So you see that depending nga sa lugar, no? Pero dahil alam natin kapag nakita natin yung COVID, mas mukhang natamaan nga yung at least kung tinignan natin yung economic activities. Pero at the same time kasi yung mga rural areas, sila naman yung nagpapakain sa atin, no? So in a way, if hindi nila mabenta yung mga produkto nila, wala rin silang kinikita. So in a way, we're all getting affected. So it's not just enough for us to say ang affected lang talaga ng COVID ay urban areas. But in terms of yung mga natatamaan ng sakit, I think globally 90% are living in urban areas, no? Yeah. But still it's affecting everyone, no? And because it's affecting everyone, we need to help people, especially those who need the most attention. Okay. Ngayon, pag nakita natin yung attention, kasi lalo na yung marami sa mga ating mga workers, even yung ating GDP na tinatawag, yung gross domestic product, marami sa ating ang ekonomiya natin ay largely consumption driven. Yung mga ginagastos natin ng mga households, yan yung nagpapalakas sa atin, no, ng ekonomiya natin. At malaking bahagi nun, in fact 25% ng kinikita ng bawat pamilya ay nakadepende sa overseas remittances kung meron man silang natatanggap, no? So imagine mo na parang on average 100,000 ang natatanggap nila and the average family income is around 400,000, no? Noong 2018 for the entire year. So halos 25% ng kinikita ng mga pamilya galing sa remittance, no? So at pag nakita natin na in terms of sino ang mas naapektado ng remittances, malaking bahagi niyan ay nasa mga lower middle income, about 37%, at saka yung low income but not poor, yung 27%. So together that's around 65% if my addition is right, no? Roughly. And so which means that
ang laking bahagi, no? I mean 65% of these Filipinos ay matatamaan, lalo na ngayon na overseas remittances will likely go down by about 20 to 30% this year. Yan ang estimates by the UN. So ngayon, ano ang nangyari kaya sa kahirapan? Kasi wala namang bagong survey ang gagawin ng ang PSA, pero pwede nating hulaan ng konti, tansyahin natin kung ano kaya ang nangyari sa kahirapan sa Pilipinas. Yan ang tinatawag na nowcasting exercise, no? Ang IFPRI at saka ang World Bank, ginagawa nila yan sa buong mundo, tinitignan nila lahat ng mga surveys ng bawat mga bansa, no? At ayon sa IFPRI, yung International Food Poverty Research Institute, isang think tank yan tungkol sa agrikultura, sabi niya na mukhang kung isipin na kung babagal ng 1% ang global GDP, ay may mangyayaring poverty incidence, etc. etc. Dahil ang tinatansya ng IMF, 3% pa nga, hindi lang 1% ang ibabagsak ng global GDP. So in other words, sa Philippines, ang effect niyan is malamang dadami between 810,000 and 1.8 million ang mga mahihirap na ang bilang ng mga mahihirap sa Pilipinas kung ang babatayan ay yung tinatawag na extreme poverty line na international na $1.9 per person per day. Ngayon, may separate estimate yung World Bank na ang estimate niya is globally nga tataas ng poverty ng 0.4%, no? Which means mag-i-increase ng roughly about 650 million more poor people. Ito yung aking graph, no? Na parang dapat sana'y pababa yung poverty, kaya lang tataas ng konti, no? In terms of ASEAN, doon sa anong hula, no? Nasa bandang mga 770,000, halos tumutugma doon sa IFPRI, no? 770,000 ang idadagdag na mga extra na Pilipino na magiging mahirap pag tinaasan natin yung poverty line, kasi yung $1.9 is usually for mga very poor countries, dahil tayo lower middle income country. Pag ginamit natin $3 poverty line, $3.20, nasa bandang 2.6 million ang estima ng World Bank na idadagdag ng extra poverty. Poor people in Philippines. Pero ang official poverty line natin, yung ginagamit ng PSA, is somewhere between 1.9 and 3.2. So between 800,000 and 2.6 million. So I would say mga nasa siguro 1.5 million ang magiging estimate. At medyo ganun din ang aking nangyaring ginawa nung aking nag-simulate ako, na parang ginawa ko, nag-magic ako ng konti, na paano kaya kung lahat ng tao sa Pilipinas ay babagsak yung incomes by 5%, babagsak ng 10%, babagsak ng 20%, anong mangyayari, no? So ang poverty is talagang tataas. Pero kung in addition, merong social amelioration program at meron tayong small business wage subsidy na binibigay ang gobyerno sa formal sector workers. So kung yan ay anong magiging effect? Well, it turns out yung middle case scenario na 10% lang yung babagsak ng incomes, ang poverty natin from around 17% tataas to 18.2%. So ibig sabihin tataas ng mga bandang 1.4 percentage points, which means 1.5 million more Filipinos will get to be poor. And in effect, yan ay ayun nga sinasabi ko, middle range scenario lang. Pero kung mas tumagal pa yung magiging problema natin sa income at lalong babagsak yung ating mga kikitain, we can go even as high as 24% poverty, which means babalik tayo dun sa poverty ng mga bandang 2006 to 2012, no? One out of 4 Filipinos was poor. So which means yung lahat ng mga naging improvements natin in the past several years, talagang mahihirapan tayo, no? Kung talagang tatagal pa. Ngayon, ang SWS also independently, pero yun nga, ang ibang measure naman nila, hindi lang self-rated poverty, kundi gutom, naka-experience ba ng gutom. At ang recent survey nila, no, suggest na pag hinambing yung datos noong Disyembre, nakaraang Disyembre,
na kung saan 8.8% lang ng mga pamilya ang nagsabing nakaranas sila ng gutom, ngayon nasa 16.7, dumoble halos, no? So ito ay medyo pinakamataas na figures na to mula nung Setyembre 2014 na when around 22% ng mga pamilya ang nagsabing nakaranas sila ng gutom. So which means, again, this is somewhat consistent also with what I was saying na talaga magkakaroon reversal of trends, no? Na yung dating figures nating conditions on poverty babalik, no? Imbis na tayo pababa ng poverty, medyo magkakaroon ng karagdagan na poverty. Ang pampalubag loob, ang ating pamahalaan, wala namang kasi yung ibang tao akala wala namang ginagawa ang gobyerno. Hindi naman, I mean, in fairness to yung ating pamahalaan, our economic managers particularly have a very coherent program, apat na pillars ang tawag nila, pero ako I would say these are just 3 policy thrusts. Yung pang-apat talagang nakapaloob yun sa pangatlo. Una ay tungkol sa health, na they want to contain the spread of the virus. Around 60 billion ang kanilang gagastusin para ma-improve ang ating health capacity, health systems capacity to fight the disease. Pangalawa, binibigyan ng tulong, 205 billion na nga yung nasa programa ng social amelioration. Marami pang iba, no? May loans for small business owners, may subsidies for sa mga MSMEs din sa ano tawag dito, parang wage subsidy, no? So all in all, about 600 billion ang itutulong niya sa mga vulnerable families, and they have about 1.1 trillion pesos that are going to be for monetary and fiscal policies. Yun pangatlo nilang pillar, plus a fourth pillar na tinatawag na economic recovery plan, na parang just panghatak, no? Para that way we go back to the economic trajectory that we had prior to COVID. Pero yun nga, ay magandang makita na nandyan yung plano, pero as always, there are concerns kasi even ngayon sa pagkakagawa ng social amelioration program, maganda on paper, pero ang tanong is paano ba nila na-deliver yung details nito, no? So yun yung nagiging concern ng maraming tao. Sana isipin rin ng pamahalaan na maging open sila sa magiging mga tulong nila sa tao, kasi in the end dapat nagtutulungan tayo, pamahalaan, private sector, at lahat ng mga buong sambayanan. Okay. Maganda yung discussions, maganda yung pagkakasabi. Pero let me ask you, Dr. Albert, yung overall impact nito sa ating mga kababayan, sapagkat kahit ano sabihin mo, meron pa rin problema tungkol dun sa kanilang kita. Ang tinamaan, ika nga, yung mahirap at yung hindi mahirap pero naghirap dahil sa lockdown at iba pang sabihin natin measures to prevent the spread of the coronavirus. What's your take on this? Well, clearly, kasi hindi naman mawawala ng biglaan itong virus na to. Hindi lang biglang, wala na, bukas makalawa. Hindi mangyayari yun, no? So, ang kailangan, lahat ng tao ngayon, kasi kumbaga these are all short-term na tulong sa mga tao dahil lahat tayo nabigla, no? Pero dahil alam natin hindi to agad-agad mawawala na problema, kailangan sana lahat ng tao isipin natin kung paano tayo magkakaroon ng change in our lifestyles, change in our livelihoods, para kumita tayo, no? Kasi kung may mga dati nating ginagawa na hindi tayo hindi tayo nakikita, no? Kailangan tayo mismo ang gagawa ng paraan. Aha. Okay, doon sa paraan na yan, dahil sa, sabi nga, yung mga dating may savings, nagastos yung savings. Tapos, samantalang yung utilities, nagbigay ng palugit, tapos magsisimula ka ng magbayad, ginulat ka naman sa laki ng babayaran. Saan kamay ni Abraham kaya kukunin yung creativity to sustain? Well, yun na nga, I mean, it's not going to be easy, pero ang punto sana is dapat may capacities yung mga bawat tao to improve, no? To really find ways to cope.
But coping capacities at yung resilience ng tao, depende yan sa, bawat tao. So kailangan sana may way na ang pamahalaan din, dahil may mga taong talagang magkakaroon ng kahit na anong mangyayari, talagang kailangan silang tulungan dahil walang capacity. Yung iba naman makakagawa ng paraan. So yung mga, kumbaga parang we need to be really making sure that we are helping those who need our help the most. Yes. Of course, naroon na rin ako. Pero katulad niyan, nasanay ako na may remittance yung asawa ko mula sa abroad. Pagkatapos, nakapag-aral yung anak ko sa pribadong eskwelahan. Nakabibili ng mga school supplies at libro na kailangan. All of a sudden, umuwi na yung asawa ko dahil wala nang trabaho sa abroad. Hindi kaya overburdened ang pamilyang Pilipino sa mga susunod na araw? Yeah, well, definitely there will be lots of challenges. Magiging overburdened, hindi lang pamilyang Pilipino, kundi gobyerno, private sector, lahat tayo parang talaga magiging overburdened. But what we can be sure of is the long term, no? Ang long term talaga, alam natin na we will survive, we will heal. The only thing is what we need to make sure is we have to have that capacity to heal also, no? Yeah. And the thing is, as I was sort of suggesting, yung iba madali kahit nasabihin mo, yan may nakadepende sa mga remittance ng na umuwi na, pero the fact that siya yung asawa mo ay nakapagpunta ng overseas means that there's probably some kind of capacity to cope. So baka gagawa siya ng paraan, gagawa ng new livelihood ng program na may mapapagkakitaan siya, no? At kung hindi man, kailangan matuto siya, no? So yun yung magiging next part of that strategy also of government, na sana ang pamahalaan hindi lang nagbibigay ng loans kundi capacity development, no? Kasi the healing process is going to be going to be difficult. Maraming nasa-stress out, hindi lang ngayon kundi in the future, because you don't know the animal that you're Dealing with. you're coping with. Nung nagkaroon ng krisis sa Middle East, nagkaroon ng gulo sa Libya, ang nasasabi ng gobyerno, huwag kayong mag-alala, we will redeploy you. But the question is, where will you redeploy our OFWs if the economy is in almost a standstill? Well, clearly, yun nga, I mean, as I said, it's a big challenge for government, but ang pabalubag loob, some sectors are still moving. I mean, the firms that are really doing well are usually in the certain sectors like IT, finance, and insurance. So merong a few sectors na they're moving, and in fact, they have been growing as of the last GDP first quarter figures. Sila lang yung medyo bumulusok pa rin, no, hanggang ngayon. So that means that there's still money around. I mean, I'm sure the big businessmen, in fact, that's the reason why yung ibang big businessmen nagbigay pa ng advance income tax, no, na makakatulong sa pamahalaan to. Pero ang tanong diyan is how will dapat yun nga may some kind of partnerships of all government, private sector. And my sense there is that technology will really be a big factor to improve conditions, systems, so that we can really do things much better. Yeah, you've had a chance to travel around. You've been to different countries. How would you compare the situation today in the Philippines with that of the other countries you visited who face the same problems, let's say in Africa, in South Asia, and the like? Well, again, in fairness to the Philippines, we're not. While on one hand we're not on the frontier of technology, no, we're not like Taiwan, Singapore, Malaysia, or even China, no, in terms of artificial intelligence, robotics, mga ganyan. Medyo malayo tayo, pero we're not in the really too far away, you know. So merong a few sectors, kaya nga sinasabi ko na depende sa sector, na may mga places na that are really doing well, and I think they will continue to do well because they're very malleable
they can retrofit themselves very easily. Pero the sense here is that one of the difficulties we have is improving the state of not just ICT and digital economy, but even innovation is also leaders. Leadership matters. No? If you don't have good leaders, then it will be a challenge, whether it's in the public sector or in the private sector. Kailangan all of these leaders can be very adaptive, and they're looking forward to new ways of improving. Yeah. I think That seems so. to be the problem, Dr. Albert. Kayo you go by the figures. Ano yung datos? Yun ang inyong sinusuri. Pero sabi nila, the road to hell is paved with so many politicians. Dahil lang sa yung inelect mo, dapat leader pero naging dealer. A good example is how to distribute the social amelioration program. Pagdaan doon sa barangay captain, yun lang kaibigan ng barangay captain na nabigyan at hindi na yung dapat tumanggap. Yun na nga. So that's why importante sana that technology is there, because again, in fairness to DSWD, in fact, I just got an email from them requesting help. How do they quote validate? Kasi the list that they now have, they will need a little bit more attention to find out kung tama ba yung nabigyan nila. No? But in other countries, like as I was earlier pointing out, Indian's case, na now 200 million ang binigyan nila ng tulong out of 1.2 billion people, which is around 20% of a little bit less than the 20% of the entire population. But they managed to do that in 1 week, whereas tayo nakakadalawang buwan na medyo naghihinga lupa. Ano yung sikreto sa India? Technology. Kasi they use again technology to first to target properly, second is to transfer the money. Pero samantalang tayo, mabagal tayo sa adoption of even with electronic money. The reality is, I think a few years ago, our Bangko Sentral was suggesting that based on their financial inclusion survey, parang 99% is cash. Lahat sa mga transactions, very few are making use of digital money. And even for banks, yun nga, parang mas maraming tao are unbanked. Only 1/3, 1 out of 3 persons has a bank account, 2 out of 3 do not. Tapos ang sinasabi, doon sa may bank account, mga 60% yata or 70% ang bank account less than 5,000 pesos. Absolutely. Ang mahinang savings rate. Yun pa isa pa. Kasi nga, ang nangyayari, feeling ko is mahilig tayong gumastos. So parang, dumadaan lang yung pera sa atin. Pero the only thing is, I mean, kasi I think we were never trained to save for the future. Yun yung nagiging problema natin sa Pilipinas. Parang, Anong meron sa kultura natin? Bakit ganun? Kasi yun nga, hindi natin nabigyan ng atensyon na dapat tayo maski piso-piso man lang naghulog sa alkansa. Wala tayong ganoon eh. I mean, a few were trained to do that, but then yung iba wala. I mean, parang we were never really a savings culture. Okay. Wala sa natin. Isang bagay, there was a time na yung NSO pamantayan nila sa pagsasabi na kung meron kang disposable income, ibig sabihin nun, maganda ang buhay. Ang isang basihan, kung di ako nagkakamali, ay yung consumption ng alak at sigarilyo. Pag maraming bumibili ng alak at sigarilyo, maganda ang ekonomiya because they can spend. Nabago na ba yung paradigm na yon, Dr. Albert? Well, a little bit, but not quite. I mean, it's still there kasi there are things that are structural that will just not change overnight. No? Paradigms just don't again change bigla na lang. Yeah, I would say so. Yeah. I can imagine because kahit nga anong sabihin, lumalabas sa balita ngayon na maraming mga tao na hindi na bibili ng pagkain, bibili na lang ng alak. Kaya nung magkaroon ng lifting ng liquor ban sa Pasay, sabi, may subsidy. Wala bang subsidy para sa pulutan dahil libre na nga yung alak? Things like that. Parang inaasa lahat sa gobyerno.
Yeah, but ang ano kasi natin is, I mean, again, in fairness to the mindset, parang ang alak is part of food, no? So yun yung konsepto natin. Even sigarilyo, part of food 'yan. So yun yung konsepto that, and for them, it I don't know, it seems to be one of their our ways of coping also, no? Yeah. Anong tingin ninyo mangyayari yung impact ng COVID-19 sa migration, sa paaralan? Because not everybody can go back to the private schools. What will happen to the private schools? Some will close. Pero kung lilipat sa public school system yan, wouldn't that burden the DepEd system so much that it may not be able to respond to the needs of our students and pupils? Yeah, I think you're right that there will probably be some people from private, because they cannot afford, will go to public. But the other thing too is, I'm not even assured that there will be a lot of students who will go to school, because I mean, there are risks involved. Children will have to be facing the reality that a face-to-face ano puts them at risk also, di ba? So if you're a parent, I mean, I'm glad I'm still single, no? That I don't have to think of kids my kid going to school, because the virus will still be there, and there's going to be likely transmission. Everyone who goes out, every time you go out, there'll be risks. Uh-huh. So for some people who can afford to do homeschooling, because they are also in a capacity to teach their own kids, that's probably what they will be doing. Yeah. So some will do homeschooling, some naman will, you're right that maybe some migration, but I don't know. We just, there's too many unknowns right now. But for sure, even now with public schools, I'm also unsure how are they going to deliver, even if let's say August magsimula sa klase. Some private schools will probably take the digital road and do online teaching, but then that also, because of the digital divide, some kids may not have access, and even if they do have access, there's this sense that you're not assured that kids will learn, because iba pa rin yung face to face kaysa sa yung nandito ngayon, no? So it's tough. We need to experiment on all of these things, but on the other hand, we have to be realistic that it's a totally different world out there. But you also have to consider not all public school teachers have laptops nor access to the internet. Absolutely. And even if they do have access, some teachers may not know what to click, what to ano. So they may also not be in a capacity, So Mahirap talaga, no? I don't know, pero siguro ito isang paraan para matugunan at magkaroon ng angkop na pagpaplano ang gobyerno. The sad part of it is, well, we've been with government for some time. I've been covering NEDA, I've been covering different government agencies. The problem is what they have are medium-range development plans. They don't have long-term development plans like Singapore. 5 years ago, Singapore said, by 2030, ito ang aming mass transport. In the Philippines, no. We're not that. Bakit kaya? Hindi, kasi maraming things there, no, Melo. One is, the reality is, for you to have a lot of innovators, you need a pool of scientists and engineers, and unfortunately, we have very few. The reality is we have twice more lawyers than research and engineers. So that's one of the difficulties we have. And because of that, we have a very small pool of people, not just in science, in health, no? Yun yung nagiging problema natin. So unless we start training our young to get into these kinds of careers, but this will be long-term planning. Second is, kaya nga, even China, if China is where it is today, it's because in the late 1970s, Deng Xiaoping really had a massive program to improve science, sending many of their scientists, particularly to the US, to study, no? And we have not done that. I mean, we're panaka-naka lang yung ating mga investments in human capital. We are not doing, while we now, that's part of our mindset, build, pero wala tayong people investments. Yun ang masakit.
isang katotohanan yan. Ano pong nakikita ninyo sapagkat meron tayong issue on poverty? Pinakita ninyo yung mapa kanina at in-identify yung mga pook na meron mga mahihirap. Hindi po kaya may relasyon yung poverty sa political dynasties at sa existence ng mga nasa separatist movements at insurgency? Dahilan sa kung wala yung serbisyo sa tao, sila yung nakukumbinsi na baka sakaling sa separatismo at doon sa insurhensya, baka may pag-asa. Definitely, you're absolutely right. Marami nang naging pag-aaral dyan that poverty and inequality are hotbeds of terrorism. But the other thing too is kaya nga nagkakaroon ng mga political dynasties. Di ba nagkakaroon ng feeding? Yun yung work of Ron Mendoza of the Ateneo Full of government. Of government, no, na parang napag-aralan nila ng gusto na unfortunately where you have the areas na mahirap na nga, doon pa very poor yung governance, and you have all of these political dynasties, yung tinatawag na fat dynasties pa, matatabang dynasties na tinatawag na sabay-sabay, no? And mayor na si ganyan, councilor pa, asawa niya nandito pa, ganyan. So, yung ganong kadugo, no? Yun yung fat dynasties, and the fat dynasties are even killing some of the other dynasties, you know. Maraming storyang ganyan, so which is really sad, but the only thing is part of the reason is, I mean, unfortunately, we take responsibility. Leadership, the people, you know, are the ones who select their leaders. So we cannot excuse the people from the responsibility also because we voted for these people. So if the quality of governance is bad, it's because, you know, we chose these people. Yeah, I remember. I was with then Secretary of National Defense Angelo Reyes, may soul rest in peace. Pumasyal kami sa isang lugar sa Mindanao at natanong niya yung governor at yung mayors kung kumusta ba yung peace and order. And the answer was, we're doing good. Wala kaming problema dito. Kumusta ba yung kandidato ng pamahalaan for ARMM governorship? Mananalo kaya? Ang sabi ng governor, secretary, mananalo yan. Lumabas na yung pera. Ngayon, kung ipopostpone nyo yung eleksyon, maglalabas kayo ulit ng pera. So sabi, mananalo ba talaga? Kahit hindi namin kilala yan, may pera, mananalo yan. Mga mayor, di ba? Sabi ng governor. Correct, governor. So, money will have to play an important role in our election. So, it may not just be as easy to say na we elect them, but you know, when you don't have any choice and there are some benefits, so you get to, you know, cement whatever plans they have. Yeah, well, unfortunately nga, yun nga. So the only way for us to sort of get out of the loop is to, you know, have some kind of trajectory na parang lalabas ka. So there's a need for some kind of out of the box thinking, and also systems development. Kasi nga, and that's why I keep saying technology will be part of the driver. It could help, but it could also make things get worse if people don't know how to use technology, and only certain people will actually be maximizing the use of technology. Yeah, napakaganda nung sinabi ninyo. Pero paano kaya yon? Isang bagay, consumer dependent tayo. Pagkatapos, meron kang problema sa remittances at iba pa. Anong nakikita niyong liwanag para sa ekonomiya at sa mga mahihirap sa ating bansa? Well, at the end of the day, of course, you know, the poor will have, not just the poor, but every one of us will have to be reliant on ourselves. Yan naman ang punto anywhere, no? That whatever help that we're getting from government is just short term. But we need to sort of start thinking of the future. And when we're thinking of the future, it's not just about our livelihoods, it's also about the people we elect, you know. So maraming mga aspeto doon. Kaya lang, of course, right now is still the present. Anong gagawin natin ngayon?
And dito nagkakaroon ng anxiety yung maraming tao dahil kumbaga hindi natin nakikita yung liwanag na where are we really going. It's going to be a struggle for many people. But the only thing is, I think we need, by the healing process, I think we need, especially even the private sector, to come in to sort of provide mechanisms for people to talk better. Kasi minsan, we have a lot of anxieties. Ang dami nating galit sa isa't isa. At tapos nag-aaway-away tayo imbis na nagtutulungan, no? Parang we're focusing on the wrong things. Yung sinasabi kong yung galit ng middle class, ng a few noisy people from the middle class. Bakit sila tinutulungan sa social amelioration? Kami hindi, no? Kami nagbabayad kami ng tax. Yung mga yan, hindi naman mga ano lang naman yan, mga tambay lang yan. Wala namang mga tax niya. I mean, I think that was the wrong message. Kasi unang-una, hindi naman lahat ng mahirap ay tambay, no? And maski naman sabihin nating may mga mahihirap na tambay, bakit sila nagtatambay? Because they have no opportunities. They're idle because kung umuwi sila, mas nagkakaroon pa sila ng problema. Baka they're escaping from violence also in the home. So there are so many things, aspects na hindi natin nakikita. Madaling to judge other people, but I think what the challenge for us is really to ask ourselves, okay, given the situation, so what do we do to help? Okay. Isang bagay, yung 4Ps. Tama ba yung target natin dun sa Pantawid Pamilya Program? Are we targeting the right people to benefit from government resources? Well, sa 4Ps, remember the whole idea is, una, you're trying to target the poor. Ikalawa is yung poor na may mga bata, kaya nga 4Ps is conditional cash transfer. Binibigyan mo sila ng pera para mag-aral yung mga bata because we're trying to invest in the future of children. And when you're investing in the future of children, you can never go wrong. Diba? Ngayon, ang tanong parati is, tama ba yung targeting? Kasi merong iba, ganyan-ganyan. Kasi alam mo, yun na naman yung concept natin na ang DSWD, hindi naman siya nagkolekta ng datos ng kinita. No? Hindi katulad ng PSA. Kasi yung PSA 5 oras kang i-interviewin, no? Ang ginawa ng ano tawag dito, ng SWD sa National Household Targeting System o listahan na tinatawag is they ask indicators that are correlated with income. Kunwari kung may refrigerator ka, kasi siguro naman hindi mo naman itatago kung may refrigerator, masyadong malaki. Di ba? Pero, pero may posible pa rin itago, pero still, yun na nga. But my point here is that generally speaking, tignan yung hindi lang refrigerator, kundi yung toilet, yung maraming mga aspeto kung ang tubig ba'y nasa bahay. So maraming gano'n na ginawa yung DSWD para matansya niya kung anong klaseng sweldo meron yung pamilya. Okay. Pero doon ba sa listahan na ito, hindi ba nahaluan ng protege ng politiko? May mga nagsasabing nahaluan, pero kasi this is a database. No? So kung tutusin mo, kahit na ang umpisa kasi is DSWD first interviewed, tapos nagkaroon sila ng way to para nga mahulaan kung sino yung dapat tulungan. And then meron pa silang yung next na registration. So dito lumabas na, sige, lahat yung mga barangay captain, sabi niyan sa mga ibang kaibigan niyang iba, hindi naman lahat na, mag-apply ka. Pero in the end, i-verify, i-validate pa rin yung dapat ng DSWD. Kung hindi man ginawa ng DSWD yun, kasalanan ng DSWD. Pero ang feeling ko is, based on the spot checking, sabi nga na ginawa nila ng SWS, although I was not part of this, but sila Mahar mga had pointed out, some of the recipients of the listahan of the 4Ps are not really poor, but they're not rich. Okay. Pero anong tingin ninyo dun sa practice ng ilang LGUs? Sapagkat hindi naman regular ang pagpapadala ng salapi, merong ilang enterprising LGU officials na kinukuha na yung mga tawag doon, yung mga card ng mga recipients at i-advance na pero less 200.
Well, again, in theory, dapat hindi nangyayari, di ba? Again, that's implementation deficit na naman. Kung pag yan ay nalaman sana ng DSWD o kung sino man sa pinakamataas, yan ay dapat pinarurusahan, kinukulong o ano o kinakatay. Pero hindi eh. Unfortunately, I don't think, yun nga, posibleng may mga storyang ganyan na narinig natin. Hindi rin natin alam, totoo ba o hindi. Dapat nagkakaroon ng investigation din, no? So, we really don't know to what extent. Kung nangyayari man, gaano ka-pervasive yung mga pangyayaring yan. Totoo ba na lahat ng ganyan, sa lahat ng barangays nangyayari o selected lang? So we don't know kasi minsan mahilig tayo sa kwento pero we don't know the actual figures. Okay. All right. Yung digital divide, hindi ba lalong tumingkad dito sa COVID-19? Hindi ba lalong nakita yung agwat ng mayaman sa mahirap? Hindi kaya itong COVID-19 na ito ay maging dahilan upang higit na magkawatak-watak ang isang republika tulad ng Pilipinas dahilan sa agwat na ito? Yeah, well, definitely. Ngayon sinasabi natin, no? Technology is neither good nor bad. It's how you use it. But the question here is, hindi lang ngayon, kasi kumbaga, yung ngayon, wala na tayong munang magagawa, but there are ways for us to move forward and improve. Kung ang access issue, yung digital divide is an access issue, may mga lugar na talagang mahina yung service provider, ganyan-ganyan. So, kaya dapat sana ang DICT gumagawa ng paraan, hindi lang lahat ng mga programa niyang gusto niyang gawin, talagang lalo mapapadali, kundi mas marami pa niyang dapat isipin ng bagong programa para lang mapabuti ang access ng mga tao sa teknolohiya. At kasi kung may access ka sa teknolohiya, that could be a trigger nga for you to be able to improve your ways of living. Kasi posibleng hindi ka makabenta somewhere, no? Pero yet because of technology, you're able to connect with somebody with na nagkakaroon ng actual demand, no? Alam mo kung saan pupunta at sila mismo maggagawa ng paraan para makuha yung mga produkto mo sa iyong farm, no? So pero sa ngayon, those are all just happening na panaka-naka, but if this was much more wide scale, I would imagine, that technology will be able to help, no? But it all depends on how we're harnessing technology. Hindi kaya dito sa COVID-19 lalong nakita at tumingkad yung kakulangan natin ng food security? Well, definitely there are clear issues kasi pag sinabi natin food security, there are logistics issues also. May mga it's a bit complicated, no? Your question is a little bit, but it does highlight that there are some systems problems, whether logistics, whether but ang question dyan is kasi parang tagal na nating alam niyan eh. Parang so bakit hanggang ngayon hindi pa rin na-address? So the only thing is which brings me to the point again that we should be putting people accountable. Doon tayo medyo feeling ko nagkukulang. Kasi nagagalit muna tayo sa, bakit ganyan-ganyan? Pero at the end of the day, yung iboboto natin, yun pa rin. Kasi si Mayor, mabait naman yun sa akin ganyan. Pero actually, alam natin na, hindi naman talaga mabait nga sa'yo, pero actually, hindi naman mahusay na leader, no? Parang may narinig akong ganyan. I remember, I visited the town. Sabi ko, kumusta si Mayor? Okay naman si Mayor. Kako, ano ba? Wala bang ginawang masama? Wala naman. May ginawa bang mabuti? Wala rin. Pero yet we're satisfied. No? Yun na nga. So parang we really can blame no one but ourselves. Yun ang punto ko eh. Yeah. Sabi nung isang nag-feedback sa akin, sa atin, doon sa Facebook account, parang nakagisnan ko na palaging pinag-uusapan yung poverty na yan. Malapit na akong maging senior, sana may vaccine na para sa sakit na yan. Vaccine AIDS poverty. Kasi we forget na ang poverty nga, in a way, is parang just like a disease. It's also, a disease can be treated dahil, kumbaga parang nandyan na, tutulungan mo para mawala yung sakit. Pero meron ding aspeto na people are vulnerable to getting it.
no? Mm. So bago pa lang sana magkaroon ng problema, sana gawan mo na ng paraan para hindi magkasakit. At doon tayo medyo nagkakaroon ng konting problema na marami tayong programa na ngayon, especially yan, nagkaroon ng CCT, medyo malaking tulong yon especially sa pagpapabagsak ng poverty. But I don't think we have done enough to help those who are vulnerable to poverty at dito ngayon nag-surface. Okay. Dito sa COVID-19 nag-surface. Do you think the COVID-19 will induce people in metropolitan areas to go back to their regions? Well, you know, when you do something, it's always behavioral. There's always an incentive. You regardless of whether there's a Balik-Probinsya Probinsya. program or not, hindi ang punto is why will you go back home first and why will you stay? If you do go back, why will you stay? Kasi posibleng temporary lang na napupunta ka lang doon, uuwi ka, pero after 1 year or maybe even 6 months, babalik ka rin, no? Babalik at babalik ka rin, di ba? So yun yung problema natin. I think we need to be able, kasi feeling ko is that while it seems like the idea of the Balik-Probinsya. seems right that you need a way of triggering people to help people go back to the countryside, but the question still remains is why will they go back if you still have the same kinds of conditions of interconnectivity problems, and there's very little livelihood for them, you know. I mean, for a person like me, gusto ko man pumunta out of Metro Manila, but unless I can be assured na talagang hindi naman ako kailangan pumunta to Metro Manila, di ba? So, I will still stay in Metro Manila. Yeah, isang bagay yan. Anong mensahe mo sa ating mga taga-panood, mga taga-pakinig at mga kapatid sa media? What would you tell them na hindi ko na itanong sa inyo ngayon? Siguro, masasabi ko lang ang importansyahan sa inyo ng media, kasi sa ngayon, hindi lang media, kundi ang sambayanan, no? Na kailangan makita talaga na, kasi hindi lang poverty, but I would still say that the inequality, yun yung hindi pagkakapantay-pantay ng mga tao sa Pilipinas, which is very disturbing. At yan ay matagal na nating problema, and it's been just highlighted more during this COVID. At ang tanong, we will always keep saying problema ng gobyerno, pero yun nga siguro naging pass the ball rin tayo. We always just kept thinking that government will address all of our problems. It will not be able to, even if it wanted to. It has limited capacity. So at the end of the day, we have to keep working in partnership together, trying to analyze, and if at all, kasi minsan narinig ko even sa social media, support the government, let us not criticize. I don't think that's the whole point. We need to support the government, but we also need to criticize the government because government is not doing always the right thing. So if the government is doing the right thing, it is our duty to to criticize, but we do it constructively. Hindi naman na ginagawa lang natin avenue na pinupolitika lang natin. Kailangan we also need to find ways, constructive ways of actually addressing the problems. At dun sana dapat lalo tayong magtulungan. Napakaganda. Napakagandang bagay nun. We look forward to more discussions. This is just an attempt to highlight ano yung dapat bigyang pansin, hindi lamang ng pamahalaan, kundi ng lipunan. In closing, ang sabi, hindi naman totoo na mahal ng Diyos ang mga mahihirap ng ganun na lang dahilan sa He created so many of them. No, it's not true. May mahihirap sapagkat di nabigyan ng pagkakataong makapaghanap buhay ng marangal, makatanggap ng maayos na sahod, at makinabang sa mga programang nakalaan para sa kanila. Simula pa lamang ito ng ating pagtatangka na mapag-usapan ang mga mahalagang issue. And let me end our discussion today with a quote from Nelson Mandela, which says, "Overcoming poverty is not a gesture of charity. It is an act of justice. It is the protection of a fundamental human right, the right to dignity and a decent life." Thank you very much, Dr. Albert. Maraming salamat po. Salamat, Melo.
God bless us all. Thank you. Thank you. Thank you.